Only mga ingredients sa among imnonon gimixture ni Ada. Woo! Oh. Start the mixturing. First procedure. First, una. Kinahalag, way unod na pitchel. Unod ha? Oh, wala unod, siyempre. Gilbes, asa ibutang da, asa ibutang. Alangan na sapiyan. Sa pitchel sa. Good. Wala na. Good. Sa kay gamay na naman. Oh. Hindi ka na Nagawa na daw, oy. Gamay na. Estimate lang na. Sa bawon na magkailangan na. Sunod. Walo ka. No need to jigger. No need to No. jigger. Expert. No money involved. Kaya nga nakapala yung Sweeto. Sweeto. Ano ba yan? Sweeto. Sweeto. Yan ang mga sweeto. Mga sweeto. Lo, ano tama nito, Lo? Mamaya na, Lo? Hindi namin alam. Oh, ano, Lo? Mamaya na. Mamaya na, okay. Kailangan. Second position. Galawin ko na. Mamaya na, Lo, mamaya. Next step. Kailangan ng island mixers Okay. with two jigger. Two jiggers. So, jigger. Two jiggers. Two jiggers. Two jiggers. One. Two half lang. Two Half. Yo, two. Two lang. Two. Okay. Ayun. Muna may albularyo sa Ada. Third. Third. Third procedure is the Sprite. no. Basta? Oh, yan. What's that? Who's that Pokemon? Mahirap basahin. Mahirap basahin. Parang 80% yan. Ipekaset. Half. Kunti. Chang, kung sabi ng background music, Chang. Anong epekto yan? Patayan yan. Anong epekto niyan? Ha. No, Lo, ano epekto dyan, Lo? Gusto mo na... Lapin na without that. Sunod. Fourth. Fourth is Sprite. Sprite. Hindi siya kanina pero tansya na to. Pero expert kami. Alam na namin yan. Kaya Tama na. Expert na tayo eh. expert eh. Tapos konting isang jigger ng Ano yan? Ano yan? Tanduay White. Okay. Tanduay White. Akala ko Gilbis yun. Oh, para konting tama eh. Dagdagan natin ang tama. Para Tama na. joy. Da, 1 minute na lang, 1 minute. Tapos Bilisan mo. kailangan ng konting Bilisan mo para si Louie. Makatalent pa si Louie. Dali na! Pagdali na! Tapos na? oh, aray mo. And then konting shake. Yun na yun. Shake. Teka lang. Shake well lang. Shake well. Napay 2 minutes. Shake well. Shake. Baka mapabuti no. Masig mo buti yung Shake. hindi mo pag okay, braso naman na pagkatin mo ha. Tapos baso. Konting Ay. Galaw! Lo, nasa ka, Lo? Lo, ano ang tama nito, Lo? Teka lang. Teka lang, Lo. Mamaya ka na mag-acting. Wala pa na test. Wala pa na test. Konting ay. Digaya, ni Maumanda, oy. Da, 2 minutes na lang daw. Yeah. Taas pa, 2 minutes. Taas pa. Ito ang Finish product. finish product. Lo, tikman mo na, apir. Lo, ito ang tester ng bayan. Halo. Ito na. Ano sabi mo? Anong reaction? Anong lasa? Nawaling Louie. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo, Lo? Ano masasabi? Ang galing. Parang horny ako. Parang hindi yung kusang ko.